Bukod sa mga taong naninirahan sa mundo, ay meron pang ibang nilalang na nabubuhay. Hindi nga lang natin sila nakikita. Subalit, iilan sa atin ay nararamdaman sila. Bukod sa atin, may mga taong pinagkalooban ng kakayahan na makausap ang mga elemento at ang maging kaibigan ang mga ito. Tulad natin ay hindi rin naiiba sa kanila ang kasamaan sa mundo. Maraming nagpapatayan, maraming nag-aaway, at minsan pa'y marami ang mga taksil at sarili lamang ang iniisip. Noon pa mang hindi pa asensado ang bansang Pilipinas, namamayagpag na ang ganitong mga klase ng problema sa ating lipunan at kasama na ang mga kakaibang nilalang. Kabutihan laban sa kasamaan. Magandang araw, mga kalakbay. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ipinadala ng isang 67 taong gulang na itago na lamang natin sa pangalang Ismael. Ang karanasan na kanyang ipapadala ay hango sa buhay ng kanyang lolo Baldo. Ayon kay Ismael, taong 1967 nang umuwi sila ng kanyang ama sa Bicol para bisitahin ang kanyang lolo Baldo. At dito nga, ikinuwento sa kanya ng matanda ang isang sikreto nito noong nabubuhay pa lamang ito. Ngunit isasalaysay natin ito sa punto de vista ni Lolo Baldo. Nang sa ganoon, ay maunawaan ninyo ang buong kwento. Nakatira ako sa isang liblib na baryo sa bayan ng Bicol. Sa hirap ng buhay ay kinakailangan na magtrabaho sa buong araw. Isa sa pangarap ko ay ang maibigay ko ang lahat sa aking mga anak at asawa noong magkapamilya ako. Inaamin ko na hindi naging perpekto ang lahat. Sa 70 taon na akong nabubuhay sa mundo, ay nasaksihan ko na ang iba't ibang sakit sa lipunan. Isa na roon ang problema sa pamilya. Noong nasa taong 40 pa lamang ako, ay madalas na kami nag-aaway ng aking asawa. Ang dahilan ay kapag walang kita sa bukid at kapag wala akong maibigay na pera sa kanya. Hindi naman namin maiiwasan ang magkaroon ng hindi pagkakaintindihan kung saan minsan ay naririnig ng aming mga anak. Dahil sa madalas naming pag-aaway ng aking asawa at wala ako halos makitang pera sa bukid, ay iniwan niya ako at ang aking isang anak na babae at lalaki. Nasa husto na silang edad noon, kaya alam ko na hindi nalingid sa kanilang kaalaman ang nangyayari sa amin ng kanilang ina. Walang paalam sa akin ang aking asawa noong umalis siya. Nagising na lamang ako isang umaga. Wala na siya sa aking tabi. Hinintay ko siya noon ng ilang araw. Nagbabaka sakaling bumalik siya. Pero hindi. Hanggang sa lumaki na ang mga anak namin, ay hindi ko na siya kailanman nasilayan. Kahit papaano, ay nakaahon naman ako sa hirap dahil sa mga kaibigan kong tinulungan ako. Ang mga kaibigan kong elemento. Na alam kong hindi paniniwalaan ng ilan. Subalit sila ay totoo. Naging maganda ang ani ko sa bukid. At minsan, nagtataka na lamang ako. Marami ng pagkain sa aming hapagkainan. Kahit wala naman akong binili. Noong unang araw na nagpakita sa akin ang mga nilalang na ito, ay labis ang aking gulat at gimbal.
Halos tumakbo ako noon pabalik sa aking bahay at hindi mapakali. Pinalampas nila ang mga araw at muli na naman sila noon nagpakita sa akin. Noon ay nilakasan ko na ang aking loob at pinakinggan ko sila sa kanilang paliwanag. Naiintindihan ko naman ang lahat. Nauunawaan ko ang kanilang hangarin. Ayon pa sa kanilang pinuno na si Lodano, minana ko raw ang kakayahan na makita sila at makausap dahil sa aking namayapang ama. Bago raw namatay ang aking ama, ay ibinilin daw ako nito sa kanila. Napangalagaan daw nila ako at ipapasa ang tungkulin na naiwan nito. Hindi ko alam ang ibig sabihin ninyo. Noong namatay si ama, wala naman ako narinig mula sa kanya tungkol sa inyo. Kaya't mahirap paniwalaan. Ewan ko nga ba kung ako ay namamalikmata nga lang ba o sadyang nananaginip lamang. Hindi pa rin ako makapaniwala na totoo kayo. Saad ko, noong minsan ay magkausap kami ni Pinunong Lodano kasama ang kanyang mga kasama. Iba't iba ang kanilang klase. Ibang iba ang kanilang katangian kung ikukumpara mo sa isang tao. Mayroong mga kasing mukha ng halos paru-paro. May mga kaliskis ng isda ang buong balat at may kulay berde na mga balat na talagang nakakatakot. Sari-sari ang kanilang mga mukha na kung iisipin ay hindi ka panipaniwala. Subalit nasa harapan ko silang lahat at nakatitig sa akin gamit ang kanilang mga mata na may iba't ibang kulay at nakikipag-usap din sa akin. Kami na ang bahala sa iyo, Baldo. Pasensya na kung ngayon lang kami dumating. Nagdadalawang isip pa kasi kami noon kung kailangan ka ba naming pagkatiwalaan gaya ng iyong ama. Pero noong makita namin na ikaw ay may mabuting puso at walang layunin na masama, ay nagdesisyon kaming magpakita at magpakilala sa iyo. Sana ay hindi kami huli para tulungan ka. Sabi ni Pinunong Lodano noon sa akin. Sumang-ayon naman ang kanyang mga kasamahan na siyang nagpatango sa akin. Noong umalis sila, ay may iniwan silang isang punyal na kulay pula. Halos natakot pa ako noon nang pahawakin sa akin ni Pinunong Lodano ang punyal. Sige na, Baldo. Kunin mo. Sa pangangalaga ito noon ng iyong ama. Subalit, ibinalik niya ito sa amin noong namatay siya. Hindi niya ito naibigay sa iyo dahil hindi na siya nakaabot noon sa inyong bahay. Hindi niya rin naipaliwanag sa iyo ang lahat kung ano ba talaga ang mga ginagawa niya sa buhay. Tumigil si Pinunong Lodano at hinintay akong kunin ang punyal mula sa kanya. Noong una ay nag-aalinlangan pa ako. Ngunit nang hindi naman nagtagal ay kinuha ko iyon sa kanya. May kung ano kasing enerhiya ang naramdaman ko noon. Nawari bang hinahatak ako ng punyal kapag tititigan ko ito ng matagal. Gamitin mo ang punyal na iyan para lupigin ang kasamaan sa mundo. Ipagpatuloy mo ang tungkulin na hindi natapos ng iyong ama. Huwag kang mag-alala. Hanggang sa ikaw ay nabubuhay, pangangalagaan ka namin. Basta lamang maging tapat ka sa iyong tungkulin at sa amin bilang iyong mga kaibigan. Paliwanag naman noon ni Pinunong Lodano. Napatingin ako sa punyal at ramdam na ramdam ko na dumadaloy sa aking ugat ang enerhiya na nagmumula doon. Ano ang ibig niyo sabihin? Ano ang gagawin ko dito?
Ano ang kasamaan na tinutukoy ninyo? Ang mga tao ba na gumagawa ng masama ang papaslangin ko? Umiling agad si Pinunong Lodano at hinawakan niya ako sa aking balikat. Ngumiti siya at napatingin sa kanyang mga kasama. Tiningnan nila akong lahat. Saka sabay-sabay silang nagwika ng salitang aswang. Ano? Ang tinutukoy niyong tutugisin ko ay mga aswang? Paano ko harapin silang lahat ha? Gayong mag-isa lamang ako. Hindi ko yun kakayanin. Tumawa ng bahagya si Pinunong Lodano sa aking sinabi na iyon. At saka niya ako sinagot. Hindi ka mag-isa na lalabanan sila, Baldo. Nakahanda kaming tulungan ka. Pupunta kami sa iyo kung may kailangan ng patayin ng mga aswang. Ang punyal na iyan ay kayang patayin ng mga aswang sa isang saksak lamang. At iyan ang sandata ng iyong ama. Ingatan mo iyan, Baldo. Iyan lamang ang tanging maipapamana sa iyo ng iyong ama at maging kami na rin. Simula noon ay naging abala ako sa buhay. Tuwing gabi ay lumalabas ako sa amin at nakaabang naman sa akin ang aking mga kaibigan. Naglalakad kami sa buong kabayanan, sa kagubatan, para humanap ng mga masasamang aswang na siyang maghahasik na naman ng lagim sa buong baryo. Isa iyon sa mga bagay na hindi ko kailangang ipaalam sa aking mga anak. Kahit gustong gusto nilang malaman ang buong katotohanan kung bakit daw palagi akong abala. Naging masagana naman kahit papaano ang aking buhay dahil sa mga elemento kong kaibigan. Sa tulong nila ay napagtapos ko ang aking 2 anak sa kolehiyo. Nakapaghanap sila ng trabaho noon sa syudad at hanggang sa nakapag-asawa na nga sila at ikinasal. Simula noon ay sa syudad na sila naninirahan at hindi na nila ako maalala na bisitahin sa probinsya. Kaya't naging matagal ang aking pag-iisa. Kung hindi ako pupuntahan ng mga kaibigan ko, ay hindi ko alam kung makakapag-isip pa ba ako ng tama. Nakatanaw ako sa aking bakuran habang nakaupo sa tumba-tumba kong silya. Malikot ang isip ko ng mga oras na iyon habang inaalala ko ang aking mga anak na nakalimutan na yata ako. Halos ilang taon na rin silang hindi nakakabisita sa akin simula noong nakapag-asawa na sila. Ni hindi ko na rin nasilayan ang mukha ng aking mga apo at labis na akong nangungulila sa kanila. Napatawa ako nang maisip na tuluyan na akong kinalimutan ng aking sariling pamilya. Tanaw ko ang paglubog ng araw sa kanluran. Malapit nang sumapit ang dilim at kinakailangan ko na ring maghanda para sa aming paglusob sa kabilang baryo, kung saan nakatira doon ang isang aswang na gabunan. Kinakailangan naming mapatay ang matandang aswang nang wala na itong mabiktima pa at pagmamanahan ng kanyang itim na bertud. Tumayo na ako mula sa aking pagkakaupo at saka pumasok na sa aking bahay. Sobrang tahimik ng buong paligid. Hindi tulad dati na napupuno ng ingay ang 4 na sulok ng buong kabahayan. Hindi ko rin alam kung saan ako nagkulang, kung bakit ako mag-isa na lamang. Marahil ay naging abala ako sa pagtatrabaho sa bukid. O ayaw na talaga nila sa aking pangangalaga. Gusto kong ibuhos ang luha sa lahat ng nararamdaman ko na sakit. Mahirap mag-isa at mangulila sa buo kong pamilya. Kaya malaking tulong itong pagpaslang namin ng mga aswang tuwing gabi. Dahil kahit papaano ay nagiging abala ako
at nakakalimutan ang problema at nararamdaman ko. Hinanda ko ang aking susuotin ng gabing iyon at ang aking punyal. Natanaw ko rin sa labas ng bahay ang mga ilaw mula sa bundok na nasa hindi kalayuan. Kilala ko na kung sino ang mga iyon. Ang mga kaibigan kong elemento. Ikinabit ko sa aking baywang ang punyal na kulay pula at ang aking supot na may lamang mga iba't ibang kasangkapan pangontra sa aswang. Lumabas ako ng bahay habang hawak-hawak ang lampara. Mamaya ay iwan ko rin iyon sa gubat upang hindi kami makita ng mga kalaban. Binati ko kaagad si Pinunong Lodano nang makarating na sila sa aking kinatatayuan. Masaya ko silang niyakap lahat. Nasa bilang 10 ang naparoon at hindi pa iyon ang kanilang tunay na bilang. Halos marami sila at nakakalat lamang sa iba't ibang panig ng mundo. Nakahanda ka na ba sa gabing ito, Baldo? Tanong niya habang nakatitig sa akin ng mataman. Ngumiti ako sa kanya bilang indikasyon na nakahanda ako ng gabing iyon. Wala namang gabi na hindi ko pinalampas, Pinunong Lodano. Isa pa ay wala rin naman akong gagawin dito sa bahay. Ito na rin ang naging libangan ko simula nung iwan ako ng aking pamilya. Tinapik niya ako sa aking balikat at saka akong nginitian. Huwag kang mag-alala, Baldo. Darating ang araw na matatauhan ng pamilya mo at magbabalik din sila sa iyo. Hindi lang sa ngayon, ngunit sa mga susunod na araw. Salamat, Pinunong Lodano. Sana nga ay ganoon nang maging maligaya muli ang aking buhay. Sagot ko naman sa kanya. Wala na rin kaming hinintay na pagkakataon at mabilis kaming tumungo sa bahay ng huklubang aswang. Subalit natigil kami sa hindi kalayuan nang makita namin ang mga grupo ng kalalakihan. Nasa labas ng bahay ang mga ito ng huklubang aswang na halos sa bilang mga 20. Napalingon ako kay Pinunong Lodano at hinihintay siyang magsalita. Nagtatanong ang mga mata kong nakatitig sa kanya. Hindi ko akalain na pinaghahandaan ng aswang na hukluban ang pagparoon namin. Ramdam ko ang malakas nilang enerhiya, Pinunong Lodano. Binigyan ba niyo ng kapangyarihan ng mga kasama niya para lupigin tayo ngayong gabi? Tanong ko sa kanya habang nakasilip sa isang kahoy na pinagtataguan ko. Marahil ganun na nga, kaibigan. Subalit, hindi natin iyon hahayaan. Hindi pwedeng may mabiktima pa sila at marami pa silang mapatay ng mga inosenteng tao. Hindi natin pwedeng hayaan na maghari ang kasamaan sa mundo. Ito ang naging sagot sa akin ni Pinunong Lodano. Tumango ako at saka mabilis kong binunot ang aking punyal na kulay pula sa aking baywang. Hinintay namin ang tamang oras ng paglusob. Pinalibutan namin ang buong paligid ng bahay at pinakiramdaman ang sumunod na pangyayari. Kita ko kung paano lumingalinga sa kanyang paligid ang matandang aswang. Tila naramdaman nito ang aming pagparoon. Kaya't inutusan niya ang mga kampo niyang hanapin kami. Hindi na rin kami nag-aksaya ng oras ng mga kaibigan ko at nagpakita kami sa kanila. Malakas na tawa ang pinakawalan ng huklubang aswang. Puting-puti ang mahaba nitong buhok na hanggang sa baywang. Kulubot ang balat at halos hindi na makatayo ng maayos. May hawak itong isang baston. Subalit sa kabila ng postura nito,
ay sobrang lakas ng enerhiyang nagmumula rito. Tumawa siya ng bahagya. Sa kanya kami hinarap ng mga kaibigan ko. Baldo, ano at naparito kayo ngayong gabi? Nakahanda na ba kayong patayin ako sa araw na ito? Humigpit ang pagkakahawa ko sa aking punyal. Ni hindi ko man lamang siya nakitaan ng pagkatakot sa kanyang mga mata at maging sa kanyang mga kilos. Hindi naman sa ganoon, Gracia. Kung madadaan naman natin ito sa masinsinang pag-uusap, wala namang mangyari sa inyong masama. Pero kung pipiliin mo pa rin ang magpakasama, pasensyahan na lamang tayo. At kinakailangan kong protektahan ang mga nangangailangan ng tulong. Tumawa siya ng malakas, kasabay ng kanyang mga kasamahan na nakangiti na tila ng insulto sa amin. Kailanman ay hindi ako sumuko, Baldo. Nakahanda kaming lahat na labanan ka ngayong gabi. Kayo ng mga kasama mo. Hindi ako makakapayag na ubusin niyo ang lahi namin at kayo na lamang ang matitira dito sa mundo. Ngumiti ako at umiling. Tumingin ako kay Pinunong Lodano. Tumango lamang siya ng mga oras na iyon. Isa iyong hudyat na nakahanda rin silang lumaban kung anuman ang aking magiging desisyon. Tumakbo ng mabilis ang mga aswang at pinalibutan nila kaming lahat. Nakahanda silang pumatay kahit na sila ay dihado. Sumigaw ang matandang aswang at unti-unti itong nagpalit ng anyo. Naging isa itong napakalaking itim na baboy ramo. Ang ilan sa kanyang mga alagad ay nagpalit ng kanilang anyo sa isang napakalaking ibon na kulay itim. Humanda kami ng mga kaibigan kong elemento sa kanilang paglusob. Ako ang umarap sa baboy ramo at sila naman sa mga malalaking ibon. Tinakbo ko ang pagitan namin ng baboy ramo, saka ako nagpadula sa lupa upang makontrol ko ang aking balanse. Sa unang subo ko na saksakin ang baboy ramo ay hindi umabot ang aking kamay. Naiwasan ng baboy ramo ang aking pag-atake. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata at umuusok ang ilong. Mabilis siyang tumakbo papunta sa aking kinaroroonan. Muntikan na niya akong masagasaan ng kanyang dalawang malalaking pangil. Mabuti na lamang at mabilis ang aking pagkilos noon. Sa kabila ng katandaan ko'y nagagawa ko pa rin makipaglaban at napapanatili ko ang aking pagiging maliksi. Iyon din marahil ay sa tulong ng mga kaibigan ko at ng aking punyal. Sunod-sunod at mabilis ang pagsalakay sa akin ng malaking baboy ramo. Subalit sa bawat atake niya'y naiiwasan ko ito. Alam ko na gusto niya akong pagurin ng mga oras na iyon. Nang sa ganoon ay magkaroon siya ng pagkakataon na paslangin ako. Ngunit hindi ko yun hinayaan na mangyari. Dahil sa taktika na naisip ng matandang aswang, umakyat ako sa isang puno ng nyog. Hinintay ko ang pagkakataon na lumukso sa kanyang likuran. Nagwala ang baboy ramo at pilit akong hinuhulog sa lupa. Bagaman may pagkakataon na nahuhulog ako, subalit nakakapit naman ako ng mahigpit sa kanyang tainga. Kaya kahit anong gawin niya ng pagpapatihulog sa akin, hindi siya nagtagumpay. Umatungal siya ng puno ng galit at tinawag ang iba niyang mga kasamahan. Hindi ko na pinatagal pa ang pangyayari at mabilis kong tinarak ang punyal sa kanyang liig. Sumirit ang pulang likido mula sa kanyang liig at nanghihinang matumba ang baboy ramo sa lupa. Agad akong lumukso at hinintay ang baboy ramo na bumalik sa tunay nitong anyo na isang matandang aswang. Iniluwaan nito ang itim na bertud. Kinuha ko iyon. Saka winasak,
gamit ang aking punyal. Nagkadurog-durog iyon at tuluyang nasunog. Tiningnan ko ang aking mga kaibigang elemento at nakikipagbuno pa rin sa kanila ang ilan. Mabilis akong tumakbo at tinulungan sila sa pagpatay sa mga alagad ng huklubang aswang na natitira. Pagkatapos ng ilang sandali, hingal na hingal ako napatigil habang pinagmamasdan ang mga aswang na napaslang namin. Napatingin ako kay Pinunong Lodano at ngumiti siya sa akin. Tinapik niya ako sa aking balikat at nagpasalamat sa pagsama ko sa kanila ng gabing iyon. Dating gawi ulit Kayo na ang bahala sa mga bangkay ng aswang na magdala sa mundo ninyo at doon nyo na ilibing. Turan ko nang mabawi ko ang aking enerhiya na nawala. Tumango si Pinunong Lodano. Inutusan niya ang isa sa aking kaibigan. Isang kisap mata ko lamang ay wala na roon ang mga aswang at tuluyan nang nawala. Pumunta ka sa Biyernes sa bundok Tigayon, Baldo. May pag-uusapan tayo tungkol sa ating napagkasunduan. Dalhin mo ang susunod na tagapagmana ng punyal. Muling paalala niya sa akin. Napatingin ako sa aking pulang punyal na hawak. Kinakailangan kong ipamana iyon sa aking 2 apo o sa anak kong si Garding. Subalit, ayaw kong maranasan nila ang mga naranasan ko. Hindi ko sila bibigyan ng isang tungkulin na alam ko na mahihirapan sila. Mas mabuti nang gampanin ko ang tungkulin na ito hanggang sa aking kamatayan. Tumayo ako ng tuwid nang nabawi ko na ang aking lakas. Subalit nakaramdam ako bigla ng malakas na paghampas sa aking ulo. Dahilan upang ako ay makaramdam ng pagkahilo. Unti-unting nanlabo ang aking paningin at tuluyan na akong nawalan ng malay. Nagising ako dahil sa ingay na aking naririnig sa paligid. Sa hinuha ko ay nagtatawanan ang mga ito at may pinag-uusapan na mahalagang bagay. Malabo pa ang paligid noong imulat ko ang aking mga mata. Sinubukan kong tumayo at igalaw ang aking mga kamay. Subalit, hindi ko ito magalaw. Noon ko nalaman na nakatali ang aking mga kamay at maging ang aking mga paa. Ipinikit kong muli ang aking mga mata at saka nagmulat. Noon ay malinaw na sa akin ang buong paligid. Sa isang kamalig ako nakatali sa isang haligi. Napapalibutan ako ng mga kalalakihan at kababaihan na sa hinuha ko ay nasa edad 40 hanggang 50. Naramdaman ko ang kanilang masamang aura. Nakita ko ang isang hari ng aswang sa kabilang bayan. Nanlilisik ang mga mata nito nang makita akong may malay na. Tumawa siya ng pagkalakas-lakas at tinawag ang mga kasamahan. Sa wakas, at gising ka na, Baldo. Alam mo bang kay tagal kong hinintay ang pagkakataong ito para patayin ka? Nang sa gayon, wala ka nang mapatay na mga kalahi namin. Sinakal niya ako pagkatapos itong sabihin. Nanlaban ako at sinubukang makawala mula sa kanyang pagkakasakal. Subalit mas hinigpitan niya iyon. Tumawa silang lahat ng naroon habang nagkakasiyahan. Habol ko ang aking hininga nang bigla akong naramdaman na kinakapusan na ako ng hininga. Ano Masakit ba? Nakakatakot ba ang mamatay Baldo?
Sigaw niyang muli na siyang ikinagalit ko. Gustuhin ko mang manlaban sa mga sandaling iyon, ngunit wala akong magawa. Binitawan niya ako mula sa pagkakasakal. Umuubo ako ng paulit-ulit hanggang sa nakahinga na ako ng maluwag. Inutusan niya ang mga kasamahan niya na gawin ang gusto ng mga ito sa akin. Unti-unti sila nagpalit ng anyo. Naghabaan ang kanilang mga kuko. Tinubuan sila ng mga itim na balahibo sa buong katawan. Naging matulis at matalim ang kanilang mga ngipin at nagkaroon ng mapupulang mga mata. May mga sungay rin sa kanilang ulo. Hindi ako nagkamali. Na mga aswang nga silang lahat. Sinimulan nila akong pagkakalmutin at saksakin ng mga oras na iyon. Nanlalabo na ang aking paningin at hindi ko na maunawaan kung saan pa ang masakit na parte ng aking katawan. Nahirapan ako sa paghinga at unti-unting nabingi. Isang malakas na ihip ng hangin ang biglang pumasok sa loob ng kamalig. Kasunod noon, ang pagbukas ng pinto ng malakas. Sunod-sunod na nagbagsakan ang mga aswang sa aking harapan. Nakita ko sa pinunong lodano na papunta sa aking kinaroroonan. Puno ng galit ang mga mata niya habang sinaklolohan ako. Kumapit ka, Baldo. Kailangan ka naming dalhin sa bundok Tigayon para magamot ka. Hinubad niya ang tali na nasa aking kamay at paa. Ramdam ko ang panghihina ko at pagmanhid ng aking katawan dahil sa sugat. Pinasan niya ako at mabilis na inilabas mula sa kamalig. Sa isang iglap, ay nasa bundok Tigayon na kami. Agad na tinawag ni Pinunong Lodano ang elemento ng kalikasan upang magamot ako. Hindi ko na rin nalaman kung ano ang mga sumunod na nangyari dahil tuluyan na akong nahimatay. Malamig na bagay ang siyang gumising sa akin. Sumalubong sa akin ang sikat ng araw na nagmumula sa bintana. Naabutan ko ang aking apong si Ismael na siya nagpupunas sa aking mukha ng basang bimpo. Ngumiti ako at ginulo ang kanyang buhok sa ulo. Nagtanong siya kung bakit ang taas daw ng lagnat ko at hindi ako magising simula pa kanina. Tiningnan ko ang aking katawan kung may sugat akong natamo. Subalit, wala na ang mga iyon. Huminga ako ng malalim nang mapagtanto ko na ginamot ako ng elemento ng kalikasan. Hinila ko si Ismael at sinabihan siyang maupo dahil may sasabihin ako sa kanya. Tuwang-tuwa naman siya nang kwentuhan ko siya tungkol sa aking buhay. Mataman siyang nakikinig habang malawak ang ngiti sa mga labi. Noong tuluyan akong gumaling, ay nagbilin ako sa anak kong si Garding na bantayan niya ang kanyang anak. Tinanong niya ako kung saan ako pupunta at sinabi ko sa kanya na may kailangan lang akong tapusin. Iyon ang araw na pinag-usapan namin ni Pinunong Lodano na magdadala ako ng tagapagmana ng punyal na pula. Tinaha ko ang daan papuntang bundok Tigayon habang daladala ang punyal na pula. Malalim ang aking iniisip ng mga sandaling ito habang inaalala ko kung papaano napunta iyon sa aking mga kamay. Marami na rin ako napaslang na mga aswang at pakiramdam ko ay sapat na rin ang nagawa ko. Marami ako naging kaibigan ng mga elemento na hindi ako iniwanan sa labanan at sa buhay. Sila ang naging sandigan ko na mag-isa ako sa buhay at iwan ako ng aking pamilya. Ngayong matanda na ako, ay kinakailangan ko ng iwan ang tungkulin na iyon.
Tumigil ang aking mga paa at napatingin sa bukana ng gubat na siyang papasok sa bundok ng Tigayon. Walang pagdadalawang isip na pumasok ako roon at tinahak ang daan papunta sa tahanan ng mga elemento. Sumalubong sa akin si Pinunong Lodano at ang iba ko pang mga kaibigang elemento. Mukhang hinihintay nila ang aking pagdating ng mga sandaling iyon dahil naroon silang lahat. Ngumiti ako kay Pinunong Lodano at ibinigay sa kanya ang pulang punyal. Napatingin siya roon, saka sa akin. Humugot ako ng lakas at sinabi ko sa kanila na, "Maraming salamat sa inyong pagtitiwala na ipahiram sa akin ang pulang punyal pansamantala. Maraming salamat din sa pagkakaibigan natin ng ilang taon. Dahil sa inyo ay hindi ko naramdaman na mag-isa ako sa buhay. Dahil sa inyo ay naramdaman ko na may pag-asa pa at may silbi pa ako. Ngayon dumating na ang araw ng pagtatapos ng aking tungkulin. Ay nais ko sanang humingi sa inyo ng tawad sapagkat hindi ako nakahanap ng tagapagmana niyan. Ayaw ko ring masira ang pangarap ng aking anak at mga apo. Kung kaya't pinipili ko na ang tungkuling iyon ng aming lahi ay magtapos na sa akin." Tumango si Pinunong Lodano na puno ng pangunawa. Tinapik niya ako sa aking balikat, saka ako niyakap. "Nauunawaan ka namin, Baldo. Noon pa man ay inaasahan na namin ito. Alam namin na ayaw mo lang maranasan ng mga anak o ng mga apo mo ang karanasan mo noong mapunta ang pulang punyal sa iyo. Talagang may busila kang puso, kaibigan. Maraming salamat sa iyong pagkakaibigan. Huwag kang mag-alala. Kahit natapos na ang kasunduan namin at ng iyong mga lahi, ay nandirito pa rin kami. Tutulungan namin ang mga susunod mo pang mga apo sa mga susunod na henerasyon." Pagkatapos ng madamdamin naming pag-uusap, ay niyakap ko sila isa't isa at nagpasalamat sa walang hanggang pagkakaibigan. Iyon ang huling araw na nakita ko sila at nakasama. Subalit sa mga lumipas na araw, ay alam ko na nasa paligid lamang sila at nakabantay sa akin at sa aking pamilya. Simula noon, kalakbay, nang mamatay si Lolo Baldo, ay alam ko sa aking puso na totoo ang kanyang mga kwento. Dahil minsan, may estranghero na dumaan sa bahay ni Lolo Baldo noong pagkatapos ng kanyang libing. Nakangiti ito sa akin at kumaway. Sa isang iglap, naglaho siyang parang bula. Pagkaraan ng ilang araw, dumami ang ani ni Tatay Garding sa bukid at naging asensado kami sa aming buhay. Hanggang ngayon, ay baon ko pa rin ang kwento na iyon sa akin ni Lolo Baldo at ang kanyang mga pangaral.